Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. Sa makikita niyo po sa title po ng video natin, 2 beses po yung kababayan natin na offload dahil lang sa affidavit of support and guarantee. Itong message niya po sa akin ay August pa po ito. Pero ngayon lang po natin masagot. Hindi ko alam kung nakaalis na ba siya. Pero sana ay mapanood niya po itong video and sana ay makapag-update po siya sa atin kung nakaalis na ba siya or hindi pa. Pero I am sure marami po ang makaka-relate sa video na ito dahil ang dami na pong nag-message sa akin, nag-comment sa mga videos natin dito sa YouTube and sinasabi nila na na-offload sila dahil sa affidavit of support and guarantee. So basahin po natin yung message niya. Ma'am, offload po ako 2 times nito lang August. First flight ko is August 7, 2024. Kala ko ganun lang kadali. Syempre gumastos ng papunta at pabalik na ticket. Dahil reason ko is visit lang sa magiging mother-in-law ko. Pero offload dahil walang affidavit of support na dapat manggagaling sa fiancé ko. Posible na mangyari kasi nasa Kuwait ang fiancé ko. So, I think she mean na napaka-imposible na mangyari kasi nasa Kuwait ang fiancé niya. So, ang ginawa ko, invitation letter na lang from my mother-in-law ko with notary, pinagawa ko din fiancé ko. August 17, may flight again. Pero na-offload pa din dahil ang kailangan lang talaga is affidavit of support. So, offload na naman ako. At this time, August 20, umuwi na fiancé ko sa India from Qatar at nag-resign na sa work at kumuha na siya ng affidavit of support. Tanong ko lang po, ano po kaya kadalasan na tanong kapag sponsor at ano kadalasan kukunin na requirements sa akin mula sa sponsor ko? Thank you po. So thank you po sa pag-message sa akin and pasensya na po talaga kung sobrang tagal kong nasagot itong message na ito, itong question na ito. Sana ay if ever man na hindi ka pa nakaalis, sana ay mapanood mo to and if nakaalis ka na, sana ay makapag-update ka dito sa akin. I-comment mo lang po yung update nyo po. Yung first question, ano ba yung kadalasan na tanong? So kapag, ayun nga, actually na-mention ko na po ito sa mga previous videos ko about immigration story, immigration experiences. So yung common question po talaga sa immigration is, saan ka pupunta, ano yung gagawin mo doon, kailan ka babalik, and then magtatanong po sila sino ang bumili ng ticket. Kapag ngayon, ang sagot mo ay yung boyfriend ko po, yung fiancé ko po, yung relatives ko po ang ang bumili ng ticket. So depende kung sino ba ang bumili ng ticket. So kapag ganun, kapag ang sagot mo ay hindi ikaw yung bumili ng ticket, so automatic yung follow-up questions po niyan ay about sa sponsor mo. Sino ang bumili ng ticket? Kaano-ano mo siya? Ano ang trabaho niya? Ganon. So, magdedepende na lang din po talaga yun siya sa relationship nyo with your sponsor. So, hindi nyo po kailangan matakot, kabahan ng sobra kasi yung mga tanong ay magdedepende lang din po sa isasagot nyo. Depende lang sa background nyo, ganon. So, kung like hindi naman kayo nagsisinungaling, totoo naman lahat, then hindi nyo kailangan matakot. And then yung next question naman, ano yung kadalasan na kukunin na requirements kapag sponsored ang travel natin? So yung mga possible po na hahanapin or kukunin ng immigration is number 1, affidavit of support and guarantee. So itong affidavit of support and guarantee, dapat ay authenticated po ito sa Philippine Embassy or Philippine Consulate doon po sa destination natin. Bali, ang sponsor po natin ang dapat na mag-process po nito or mag-comply and then ipapadala na lang po sa atin sa Pilipinas. Kasi kailangan po yung original
copy ng Affidavit of Support and Guarantee. And then, yung other requirements naman ay proof of relation with your sponsor. Depende kung kaano-ano mo yung sponsor mo. Kung boyfriend or fiancé, then mag-provide po kayo ng proof of relationship. And then, for example naman kapag family, relative, then mag-provide po kayo ng PSA-issued birth certificate or marriage certificate. Depende kung kaano-ano yung sponsor nyo. Kahit anong documents na magpapatunay ng relation nyo with your sponsor. And then, kailangan nyo din po mag-prepare ng ID copy, either passport bio page ng sponsor or any valid ID copy po ng sponsor. So yun po yung mga posibleng kukunin ng immigration kapag sponsored po yung travel natin. Meron akong video about po doon sa list of requirements. Kasama na po doon kapag sponsored or self-funded ang travel. Panoorin niyo po yung video na yun para meron po kayong idea kung ano-ano yung mga dapat nyong i-prepare or ihanda ng mga requirements para sa Philippine immigration. So meron lang din akong gustong i-insert dito na comment tsaka question and sasagutin po natin. So ito po yung comment niya. Hello po ma'am, na-offload po ako noong July 25, 2024. Fully support din po ako ng tita ko na permanent resident sa Canada. Hinanapan po ako ng immigration officer ng Affidavit of Support and Guarantee at wala po akong ganon at binigyan po ako ng maliit na papel na may nakasulat na requirements to be complied. So itong maliit na papel, yun po yung slip na binibigay ng immigration officer at doon po nakalagay lahat ng requirements na kailangan mong i-comply kung gusto mong mag-flight ulit after mong ma-offload. Kapag na-provide na po ba yung Affidavit of Support and Guarantee, dahil yun lang naman po ang kulang ko, matutuloy na po ba kaya ulit ako? Thank you, ma'am. So actually, nasagot ko na to siya sa comment section. Pero ayun nga, marami pa rin po akong nare-receive na mga questions na the same po ng question itong kababayan po natin kung makakaalis ka ba kung makomply mo na yung hinihingi ng immigration officer. Yes po, mataas na po yung chance na i-allow na po kayo ng immigration na makaalis once na comply nyo po yung mga requirements na nasa slip or yung nakasulat sa papel na binigay ng immigration officer sa inyo nung na-offload kayo. So, kailangan i-comply niyo po talaga yung mga nakasulat po doon. Kasi kapag once na hindi niyo po yun na-comply and then mag-flight po ulit kayo, possible na yun pa rin po yung hahanapin nila sa'yo at possible na ma-offload po ulit kayo dahil hindi niyo na-comply yung hinanap nila. So based sa experience ko, na-offload po ako dati dahil sa CFO certificate. So nung na-comply ko na po yung CFO certificate, nakaalis na po ako. The same din po doon sa previous client ko na na-offload dahil sa Affidavit of Support and Guarantee. And nung na-comply niya na, ay nakaalis na din po siya successfully. Mag-ingat po kayo kapag once na meron na po tayong offload record, and mas maganda na makomply po natin yung hinanap nila. Kasi ayun nga, dito sa first na kababayan po natin na 2 times na siyang na-offload dahil sa yung second time, hindi niya kinumply yung Affidavit of Support and Guarantee. Ibang requirement yung pinakita niya. Pero ang nangyari, na-offload po ulit siya. Dahil nga ang kailangan talaga ng immigration officer ay yung Affidavit of Support and Guarantee. So ngayon, kapag nag-flight ulit siya at meron na siyang Affidavit of Support and Guarantee, mas mataas na po yung chance na makakaalis na po siya. So sana po ay nakatulong itong video. Huwag niyo pong kalimutan na nag-o-offer po ako ng services like visa assistance, travel assistance. I-visit niyo po yung website natin, rootstravel.com. Makikita niyo po doon lahat ng services na ino-offer ko. And meron din po tayong contact doon. Doon po kayo pwedeng mag-message sa akin if ever na gusto niyo pong mag-avail ng services. Ilalagay ko po sa description ng video yung mga link po ng
social media accounts ko kung saan niyo po ako pwedeng i-message privately. And syempre, pwede nyo rin pong i-comment dito yung mga questions nyo, or kung gusto nyo pong mag-avail ng services, pwede po kayong mag-comment dito para ma-replyan ko po kayo kung saan nyo po ako pwedeng i-message. And wag nyo pong kalimutang mag-subscribe, i-like, and i-share nyo po itong video kung sa tingin nyo po ay makakatulong sa mga kababayan po natin, sa mga friends nyo po or family member. See you po sa next video. Bye-bye!